Banlat TV here nga pala mga tol at new vlog na naman. At sorry nga pala mga tol nga hindi tayo nakapag-upload ng nakarang araw mga tol kasi maraming nangyari mga tol na hindi ko inaasahan. So, hindi tayo nakapag-vlog. So, ngayon nga pala mga tol, nandito pala tayo sa Camellia at nandito ako sa bahay na model bilang mga tol. So, natay trabaho on dire natay trabaho nga palanta ni Foreman kung unsay mga defector, unsay mga kulang dire mga tol na balay. Kaya para iwan na mga tol, para i-turn over na sa tagayang mga tol. So, mo siya mga tol. So, story lang ko niya mga tol kung unsay nang naitabo sa nakarang araw, kung unsay mga sa inaasahan na pangyayari mga tol. So, mo na itong istorya niya. So, karon, bigitaon sa na to, kung unsay mga depekto karon, masunod na itong atong trabaho mga tol. Okay. Basta dili na ito ni masunod itong mga trabaho, kasi mawano lang ta. So, panayin na ko yun. So, intro muna tayo. Salamat nga pala sa shoutout. Salamat nga pala sa tagiya sa mga tol. Sa bye. Salamat nga pala sa kang. At yun nga pala mga tol, meron dumating dito na kanang kauban ng trabaho mga tol na si nga tol, Doraemon mga tol. Shoutout sa niya at sa kang at marami man dumating dito mga tol, si Stobo. Shoutout nga pala kay Stobo. Dan, si Stobo na to. Mga kuha nga nila mga balay, aron na turnover na sa tagiya mga tol. Kaya para malipay ng tagiya ni. So, padayon na mga tol. Sige. So, mano siya mga tol. Mano siya tron, balik. Mano siya breaker. Wala pa nakataod ng mga wire. So, mano na itong trabahoon ron. Tapos, kulang siya entrance wire. Gibot nga pa niya takop. So, kulang pa siya entrance wire. So, ato taas mga tol. Tanong to dire kung unsay kuwang dire. Kay aron makita na to kay para mapasa na lagi ni. So, sirado din mga tol. Sirado. Ngay patagyabi ani. Bisnar. So, shoutout nga pala kang Bisnar mga tol. Natong nasa ubos sa gay na shoutout nga pala kang Bisnar at kang So ayan mga tol, so upan na nato check ang tanan mga tol. Nang muna to check tanan, nato siya wire. So butanan na to niyo. Ang kulang mo na siya mga tol, kaning balay. Kulang ang entrance. So butanan na to entrance mga tol. Ang number sa entrance ani number ano mga siya mga tol, number 6. Number 6 mga tol. Oh, aton, ato ta dito ng engineer ron kay i-report kung unsay kulang ani kay para ma-producean o materialis mga tol. Nga kana ray kuwang aron ma-turn over ng siya mga tol. Shoutout nga pala sa tagilan ni pala mga tol. Ang gitarong ginamon ni aron mahatag sa inyo o mabuti ginamon niyo ng hinlo o mga gibang usap na. Kay Camellia gini siya mga tol. And tara mga tol, di natin dugayon. Ta. Oh, ayan na yun mga tol. Ay. So, narita cross sa balay. Ay, wala din pag-abot mo din mga tol, wala din akong asawa. So wala nakiputo na itong vlog kay na mga tol kay nasako mo engineer. What? Sako ang engineer sa ako na i-report ako dito sa ko na buang ito. Pero wala na ito mga tol. So karon na mga tol, ako tarbuan. So mga itong vlog. Dugay pag gani naka-upload. Tapos kadali ra pag So, pwede siya mga talo. So, salamat din sa shoutout nga pala kang Daryl Trillo, shoutout nga pala kang Prince Baleares, shoutout nga pala kang Mary Christine at kang Christian Astor, shoutout nga pala at kang mga tol, ang solid supporter mga tol at solid supporter yun mga tol at shoutout nga pala kang Joshua Saubon mga tol and kang Mary Christine, Banlat, shoutout at kay Manuel Banlat mga tol, shoutout nga pala at sa inyo tanan din ang kinakamutan ani. Salamat
Salamat tayo mga tol. Kaya dapat tayo mag-relax at tanong siya mga tol. Sige. See you sa next vlog mga tol. See you sa next vlog. Bye bye.